Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan ng luhika, mahika at konsyensya, ako si Manggas at ito ang Siko. Sino? Ako? Nag-viral ang isang video ng dalawang jeepney na nagitgitan sa isang makipot na daan sa may Caloocan. Kitang-kita sa nasabing video na naghahamunan at nagbanggaan pa ang dalawang jeep habang may sakay itong mga pasahero. At dahil sa insidente, kahit umaabante pa, dali-daling bumaba ang mga pasahero sa takot na maipit din sila. Totoo. At madamay sa nasabing paggigit-gitan ng mga driver. Kung kaya't pinatawag ng LTO ang mga operators pati na ang dalawang driver para harapin ang kaso sa kanila na reckless driving, obstruction of traffic, at improper person to operate a motor vehicle. Dahil, bakit daw nag-hire ang mga operators ng mga reckless na driver? At napag-alaman pa na isa sa mga driver ay wala pang driver's license. Kung kaya't, suspindido ng 3 buwan ang nasabing mga drivers. Ikaw, kabisyo, may driver's license ka na rin ba? Yan ang ating Siko. Sino ako? Sino? Ako? Meron ako, basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basta lisensya, busy. Morning call! Morning, kids! Kabisyo! Feel good morning! Thursday, takaroon ha mga kabisyo na to, October 3, 2024. Sa oras na 7:30 ay kasama niyo na ang cool na angkol. Lahat ng lisensya meron siya, pati lisensya sa pagbabago dahil ka-loyal siya. Angkol Dago! Asama pambansang tita. At siya talaga ang dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo. Siya lang may lisensya. Nag-iisa. Nag-iisang lisensya sa radyo na pinapanood nyo. Tita Tanya Chinita! Thank you, Paul. Thank you, Tis. Good morning. Good morning, good morning, good morning sa inyo tanan. Mang Kanor, good morning sa imo. Ay, magandang umaga, mga drivers natin. Oy, mga drivers! Basta drivers with lovers. Hoy mga miss, pantay si mister. Good morning! At hello sa mga driver na bumabiyahe pala, ha? Opo. Nang walang lisensya. Uy, naku, delikado. Kailangan pa bang memorize yan? Kailangan pa ba ng lisensya yan? Kailangan! Basic! Basic! Ginagalit mo Dito ako to eh. kasi, isa po siyempre bawal po yan sa batas, no? Sa batas trapiko na kayo bumabiyahe na walang lisensya, ay bawal po. Buwisit Ba? ako eh. Tapos, gagawa ka ng ganyan. ang sasabihin Wala ka nang lisensya magmaneho, may lisensya ka pa manggit-get, namangga pa. di ba namangga ka pa? Ang dami yung pineperwisyo. Nakita mo yung mga pasahero sa sobrang takot. It's bumaba na, may isang may dala pang bata. Tapos yung isang Diba? pasahero, sumigaw na, sana magsuspinde kayo kasi nga galit na galit yung mga pasahero. May Pag pasahero sumakay kami sa inyo, ibig sabihin nagtitiwala kami sa inyo na ihahatid nyo kami ng safe Safe. and secured sa pupuntahan namin destinasyon. buhay po ang karga-karga nyo. So hindi po pwedeng pairalin yung init Babae ng nyo ulo. gusto nyo kasing kinakarga eh. Ay, naku, ayan, damay na naman si Ha? Bill. Dahil sa inyo dalawa, ha? Nadamay kami.
Yung mga driver kayo, ha? Di ba? Oh, so talagang, yan, may parusa. Sabi nga na, maawa. Yung isang driver na nagmakaawa dahil may pamilyado siya. Alam mo naman palang pamilyado ka, Brad. True. Diba? Yung mga drivers natin, kaya nga tayo nagtatrabaho, nagmamaneho para sa pamilya natin. So, wag na pairalin yung init ng ulo. Ito naman si walang lisensya. Brad, sabi mo, kakalusot naman ako. Hindi naman chine-check yung mga... Pag may checkpoint, di naman chine-check ng checkpoint yung lisensya ng Hindi drivers. naman, oo. Motor lang, halos. Kaya daw sila. Kaya nakalusot. Oo, unless mabangga ka daw, di naman i-check. Ayan, nang bangga ka. Yun. Pag na-disgrasya ka, tas wala kang lisensya, mas lalong bibigat penalty. Deserve. Dapat po talaga maparusahan para magtanda din at yung mga iba hindi na gumaya. Reckless driving, obstruction of traffic, at meron pang Tsaka? improper person to operate a motor Tsaka vehicle. infidelity. Uy, nadamay na naman sila. Nag-drive lang naman sila. Concubinage and infidelity. Ayan. Adultery. Ano yan, ma-apply yan pag ibang jeep ang dinrive mo. May ibang driver ganun eh. Ibang babae ang dinrive. Ibang jeep. Ah. Diba? May jeep siya dinrive. Tapos, kinabukasan ibang jeep ang minaniho niya. Adultery yun. Yan. Kung Cubinagi. Parehas lang yan. So watch out ating mga drivers dyan. Hindi naman po lahat ganun. May mga drivers tayo na Pero sumusunod nadadamay pa rin sa yung traffic. iba. Madadamay talaga. Kaya nga naiinis parang sa mga kaloyals na nadadamay dahil sa mga babaerong mga lalaki. Tama. Diba? Oo. So, ganun din yun. Para po! Sabi nung pasahero. Sabi ng driver. Pasahero. Pasahero. Ano yun, bayani? Yung pasahero. Yung driver, syempre. Si Derek Phil. Si Saan nakatingin? Uncle Jojo Karating. Kol, saan ka nakatingin, Kol? Sa pasahero? Sa driver. Si Derek Phil Cruz, si Derek, si Derek Boboy, Salonga, si Uncle Jerry, mutya yung mga taga-soundman. Ng DZRH. Drama. Salamat sa inyo dyan. Nakasakay sila sa jeep Na may driver. na may pasahero. Saan sila nakatingin? Sa pasahero. Sa driver. Sa driver pala. Syempre. Uy, grabe, kitang-kita yung cleavers ng driver. Ng pasahero. Sinabi mo na, Okay, nadidistract kaya nga. naman kasi. Ayoko Ang ganda tumingin. kasi. Daw pasahero. Ng driver. Uy, saan niya pasakay? Sa driver? Sa pasahero. Nurse eh. Yung pasahero. Yung driver. Uy, mapabipi na rin ako. Sa pasahero. Sa nurse. Dumaan sa gasolina, nagmamadali ka na nga eh. Yung driver. Yung pasahero. Naihi kasi. Yung pasahero. Yung nurse. Samahan ko muna. Yung nurse. Yung driver. Hindi ako mapaihi sa'yo. Sa driver. Sa nurse. Ibipi mo nga ako. Ibipi ng nurse. Ng driver. Huwag maraming hawak na pera yun sa daliri niya eh. Yung konduktor. Yung nurse. Hoy! Binigyan ko kasi ng pira. Yung driver. Yung pasahero. Crush mo na naman. Yung nurse. Yung driver. Yung nurse. Pinipilit yung mga nurse. Pinipilit yung nurse. Hala, late mo ako. Sabi na pasahero. Sabi ng driver! Nag-worry pa. Ayan. Alam mo, hindi ako nakapag-load ng RFID. Sabi ng driver. Sabi ng pasahero. Hello, Sir Manny Wang. Hoy, Sir Maniwang. Nako. Isa yang Pasahero. driver. Nagda-drive din pala. Ayan. Good morning, Sir Manny. Ingat ka dyan. I miss you, Sir Maniwang. Wow. Parang close na sila ni Close Sir Manny. sila. Anyway, so sa lahat ng mga kabisyo natin dyan ha, once again, reminder po, dapat magdala ng lisensya talaga. Tama. Yung mga driver. Yung nurse. Hi, nurse. I miss you, nurse. Pinara siya eh. Pinara. Pinara siya ng pasahero. Mali. Sino ba pinapara? Yung nurse. Ng enforcer. Ng enforcer Oo, pala. kasi may checkpoint eh. Nag-checkpoint na pulis. Sino nag-checkpoint? Ha? Yung asawa. Ay, busy!
Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!